Wala yung primary, may isang long nito mamaya. Idol! Manalo na ka, Idol! Wasak na muli nila, natawa. Natawa ang muli. Limot ka na. Tama! Oh, yan! Grabe oh, umulan maraw. Umulan maraw. Oh! Sige, 200 lang ako. Sige. Ayaw mo, bala ka dyan. Shout out sa mga taga-Tuwato. Umulan na dito, ha? Shout out din pala sa sa tropang Kinapawan. So pag magbalik sila, yung mga tropang Takurong daw, magbawi. Shout out sa Wala yung primary, may isang long nito mamaya. Idol! Manalo na ka, Idol! Wasak na muli nila, natawa. Natawa ang muli. Limot ka na. Tama! Oh, yan! Liso! Ara na! Liso! Hindi magop! Sige, ara! Itaas na! Hindi pa nabuhay kayo dito sa kaway. Grabe ba? Tagapangitabi, basaan ang damang mo, Bim. Tubig, gusto niya kagton. Gabi ka damang ba? Galing. Kinapoy ka niyo. Ikaw ba hindi kakapuyon? Kapoy na ko. Ginabuhat niya, bugat-bugat. Buka pagagat ka po niyo. Pangagat Ara, umang, pagsipri mo so. Ara, may naman. Ala, Pasala. Nawala na yung flash sa cellphone natin ba? Magandang laban na! Flashlight free. Choro! Sige, okay lang na. Desierto kontra lamig ni. Nakabuhol ni! Tagabuhol. Batong init sa lamig. Arami tyansa sini. May tyansa kita sini. Teper. Titit. Oh, gabi cellphone no? Tanaw pala yung Hindi cellphone. maglabay! Hindi maglabay! Pawaya. Wait. Pati taga-HR yan, ubos persa, pati tao sa paligid, ubos. Sagit mo. Grabe nga, away ka dumang ba? Dugay ba? Uy, ba naman? May abigay ka na, pre. Magandang pista ngayon ha! Pista! Lakas ng ulan. May na-replus, pre. Pero hindi makita pa ni. Pista tsaka season. Oh, mambusan ka. Mambusan. Pagsipri, maso! Mambusan daw. Anong tayo? Hindi nagambal, mambusan daw. Bulag na. Oh? Mau magyapon na. Ano, wala yung layo. Busok lang na pagwaan. Sige. Kainin mo ba? Yan! Talaga naman sa'yo. Ay, nawak muli ka damang mo kayo. May buslot doon, may buslot. Oo, Puta daw di madutlan, Triaw. Pwede siguro ito na ba? May nagsagat sa stick. Gani. Pwede na talong. Habol. Pwede na ito ba? Kakarabingaw, unto nila Tama na, bailang. Bailang. Kuntara na, no? Ara na naman! Sayang mo lang din. Diba, iba ang laga.
Wala ka man tuway. Lakat na. Wala ba ulog na eh? Away pa na. Kamu namin ni away, mo ni pinaka namin away dugay. Ano naman? Hop, lagyaw. Magpagsik ka na ni Gapo. Hindi pa guyo. Tito, ikaw wala pre ka inom tubig. Taga makantad sa inom mo niya lang dire kag bawi na. Das. Sige na hindi mo na maglakad. Gani. Nagdasi na kajuya. Nagdasi ko. Tulog abe pre. Kaya ginabi ko ganin na magtikang. Nagdasi. Di mas lala na niyo. Wala mo kaya po ya Gago, di magagatad, gago. Pagsik no, pagsik no. Pagsik ka na to. Nararbe mo ara. Hoy. Ambos na karon, agi na lang. Isa na kagi. Pusagi. Ah! Wagi may mo. Saan ba? Dalawa pa lang. Present by so idol. Patungo sa lahat ng mga nakataya sa tabla. Time sheet na yan. Time sheet na yan. Time sheet na. Singilin niya sa balit split ha. Oh, wala. Singilin niyo. Huwag yung bitawa yung mga ano nyo ha. Resibo nyo. Hindi mo labay rim. Hindi na maglabay ay gago na Maglabay. ay gago mabato gitaw. Hindi mo labay. Mabato. Lagyaw. Puta magaling ka. Magaling pinagbabawal na teknik ng mga ninja ba? Sayang sa gato sila. Pwede daw ito mag-uyap-uyap. Pwede ah. Sige, talikod na mo, talikod na. Talikod naman to. Talaga naman to. Manglabay na naman kay another Uyap niya na para bukol naman yun. another fight. Hindi mo labay rim. Ay, labay gago. Arangin hindi mo labay rim. Labay sa babaw agi.